Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Simula yung dapat ni magkulay pagtati. Namutay bang ni buhay dapat ni magkulay pagtapa ni Hay. Ningulay biya na magkrangkong tumagin ko sa sinit mo. Ibong, ayong manayandangan ba? Pantawin hindi
Utin mata pagodan laja mana ipan languge. Uti ay na sangkong tinguge hay doon laja punpay doon na sa pamatang tanipong. Sila ni kanglay na minipong. Ipong ang nakarasal ba sigla maganingol oy di ay yung nakarapit ba sigla magasigla nila na minipong. Ipong kong nakarasal ba sigla ito Ipong kong nakarasal ba sigla ito na minipong. Ningol oy di ay yung nakarapit ba sigla ito di matatanipong. Sigla ito na si Pipa na tambi ko sa sila. Thawai na pan ba anidong, thawai na pan ba anidong, hindi na mataw, atibong hindi na mataw, pagaging lay ko na layray, atibong lay ko na layray, matataw, kangga kinazay, kangga kinazay, singa singgang, singa sinogay, singa sinogay, linga lingang, atibong linga lingang manazay, haway na pan ba anidong, haway na pan ba anidong, hindi na mataw, atibong hindi na mataw, pagagi, lay ko na layray, atibong lay ko na layray, matataw, kangga kinazay, kangga kinazay, singa sinogay, singa sinogay, haway na pan ba anidong. Sabi na nga ako. Kasi taga na tipong. Hindi nga na ibigay panipay pa na tipong. Na tipong ay pingay ko. Hindi nga na ibigay hagi panipibang dahap na magpahipong ng mga bahay panipong. Ipong nakanasawa ka. At sinasimuloy tipong. Hindi nga na ibigay hagi panipong da sino na ba sa pagkudoon sila ito. Ako suwali ito. Hindi nga na ibigay hanga ay himanatang lalay na ting. Misi ay nagiraw ko tarap na mamatanda. Dali ngay na sinay mang datang pamatag tumingaw pamatanda. Sana nagataw din ay nakamasunod yun eh po. Loy na lay toki sa ladosal. Po. Lingon di ko doon po sunakpe. Nabong na suy ka na lay gani. Wang tayo ng yagara. Yami po. Ay di nagsisusong ng sikisa. Yami sige po. Mapalay pa din. Lay na chang palang, lay bong si na chang palang. Soy doy hawa, soy na na hawa, soy doy hawa tu dore. Baby,
sang sari sang khatu oi san nang si o kai ai tu hamui da humi hamui da hamui da hamui da hamui da hamui da humi Trăng vàng mạch chiều nắng, trăng vàng mạch chiều nắng, sang trăng mãi đi. Xin và sang pro. Sinatanggal ako sa dalawa dyan. Yun ay po. Pagkaroon ay inikamoy na, o habang ay inikamoy na, o sana'y may sirin, o nangol pusi may sa amin, o isang pusi may sa amin. Kanang ito pang arinig ka dyan. Ano po? Na